Hello, hello mga bitikon kag mga arikison. When it comes sa sapatos, hindi nyo na ko mabibindihan. Owning 300 plus pairs of shoes, ay, hindi mo na kuya magiran kung anong dapat kung suksoko na sapatos. Pero isa sa mga top 10 ko na ng mga sapatos na inuusar, nabibilong talaga dyan yung Vans. Dahil gustong gusto ko yung design, yung function, at saka syempre it looks very cool. English. So when I went to Iloilo, syempre ang una kong pinuntahan talaga at kinadtuan, syempre yung Vans at SM City Iloilo. Wala na iba na akong pinupuntahan dyan, kundi dra lang. Yan talaga kasi yung nagpapa-excite sa akin. Every time na bibilhin ako, ang sapatos talaga yung gustong gusto ko dyan. Nananamian talaga ako magsuksok ng sapatos na Vans kasi angay siya sa lahat ng gusto kong porma. Mapa-shorts man ako, mapadilargo, ay, bagay talaga siya. Kung minsan nga pinapares ko sa formal ng mga dilargo, ay, bagay na bagay talaga siya. Ang gandang tingnan, napaka-slick, napaka-cool. Sabi ko nung una, sapatos lang yung babaklin ko dito. Binilhin ko rin yung mga kalo. Nakikita nyo naman sa mga videos ko, no, na mahilig talaga ako magsuksok ng kalo. At dahil nagsiskateboard din ako dati, sabi ko, tingnan nyo ho, pakikita ko sa inyo yung mga moves ko dati. At Vans talaga yung bagay sa ganitong mga sport kasi napakaganda at safe ng grip niya sa semento or sa skateboard mo. So, napaka-safe talaga. Pagpunta ko, sabi ko, bigyan nyo ako ng ganitong sapatos, ng ganitong sombrero, at saka aalis na ako dahil I put this on the test. So, tuwang-tuwa ako. Tapos, parang na-realize ko, ay, pwede pala ito sa beauty pageant din. Pwedeng suksukin to. Sobra. At pagkatapos, kung mag-shopping-shopping, mga kalinti, syempre, pumunta na ako sa hotel at saka tiningnan ko, ay, napakaganda talaga. Tinisting ko sa short na may medyas. Maganda talaga tingnan, napaka-cool ko talaga. Grabe, pag isul-isul ko. Hindi pala ako matutumba nito. Ganda ng grip. Kahit suotin mo sana walang medyas katulad ni Buki, maganda pa rin. Tapos sabi ko kay Nico, ipunta natin kaya ito sa bar. Baka pwede itong isayaw. So ito, pumasok na kami at saka grinit kami ng mga mababait na mga bouncer ng SLS. At yan kitang-kita na pwede pala siya sa dance floor, mga kalinti. At feeling ko talaga, pag nagsuot ako ng Vans, napaka-cool ko. Dahil bagay talaga siya sa lahat ng suotin ko. Yung feeling skateboarder ka at the same time, parang feeling artist ka rin. Yan talaga yung hinahanap ko when it comes sa sapatos. Yung pwedeng suotin kahit saan. Yung hindi ka na mag-ilis-ilis pa ng sapatos dahil iba yung forma mo. Ang Vans, bagay siya sa halos lahat ng gusto mong usarin. Pwede siya sa pavement dahil nagsiskateboard ka. At pwede rin siya maging DJ, Yan, hindi pwede yan si Mark. Lang. So, kitang-kita nyo mga kalinti, na kahit saan pwede siyang usarin. At saka nandito rin pala si Jay at saka si Nico na nagparty sa akin. At masasabi ko talaga na napaka-versatile ng Vans dahil kahit saan pwede mo siyang usarin. Sa mga lagaw-lagaw, sa mga bar, sa mga skateboarding, ay pwede. Talaga sa mga pormahan ng mga malupet, kahit sa pagkain ng fries pwede. So, yan ang dapat mong hanapin sa sapatos, yung pwede sa lahat, okay? Vans.